Hello vlog, welcome to my guys. Nandito tayo ngayon sa Palmayo Resettlement sa Florida Blanca. Bali dito sa Sacred Heart of Jesus Paris dito sa Palmayo. Makikipag-attend tayo sa 40th Vicariate Celebration. Oo nga, yun nga. Vigilia Espigas. O yun o, sabi ko na Brad. Oh, ang init niyan. Nandun na lahat sila oh. Akalumanin face mask na. Oh. Yun pala yung kain eh. Yung peryahan eh. Peryo. Kaya pala yung piyesta kayo eh. Kaya pala yung piyesta kayo eh. Sabi pala po. June 19 ang piyesta. Oh. Dito pala kaya pala may perya. Ito guys, dito tayo sa may parokya ng Palmayo. Bali magaganap ito ng alas 4 ng hapon. Mamaya konti. Mga na lang, 25 minutes na lang. Okay, so ito yung aming hepe. Si Brother Harley. Hindi, vlog yan. Ayan si Consuelo de Santos. Ayan po ang paroka ng Palmayo dito sa Resettlement Florida Blanca. Ang ganda no? Kaya tayo ka lang. Din. Kaya tatang mo muna. Ikan nila ko ikan paano na yan niya. Wake na nakampaniwal. Sa nusin. Sabi ko kayo Maka-video ka ma, may naman kayo. Akala po niya akala niya salamin, hindi niya alam naka-vlog siya. Yan po si Ma'am Mel. Hello po. Ang asawa po ni President Mike Penlac. Against light. Yan. Luka rin ka po kanyan. Yan. At sa'yo ko luka. Walang marita pa yung space niya. Nag-produce ko luka na eh. Ay, siklat. Upo po tayo dito sa may harap. Dito tayo. Nyaman ang pwesto tayo yan eh. So guys, yan yung mga choir dito sa Palmayo parokya. Nagdadasal sila. Pare-pareho na suot.
picture niya. My vlog, welcome to my guys. Hello po. I-subscribe po ng channel. Welcome to Secret Heart. I'm Edmond Tolentino. Full flash up.
Mother of Perpetual Health Parish. Lady of Mount Carmel Parish. San Roque Parish. St. Joseph the Worker Parish. Sacred Heart of Jesus Parish. Di misteryo ng Rosario, bibinungan din ng simpleng dinindanan, paituro ka ng misteryo ng Kristo. Bangilog ka rin ng misteryo, kailangan tukita ng Jesus, hingga na katulad. Kapamilakarin iti, misulong tamong papunta ng ligaya. Dapat kilatanin kasalukuyan at ng ligaya, kailangan kamang dumaan ng pamailasa. Iting pamituki intula at igayo, kapamilatanin kayang pamailasa. Kalintaya ay namang pasaw kay Berhen, dati upayang atarasas tamo iti. Pasinaman kamo ingkekatang kapagasan, lalong kapakilala ingkekatamong kinu. Kapamilatanin pamanahing kayo, karing misteryo ng Rosario. Pakisanrenon kamo ingkekatang sarili, galing sa blang santo kalimbanwa. Karing hanggang makatuliran babong ng Yakub at yung sablang adorador niya ni Sulit. Pakisanretong ni Ingkeng sa Iteko o Yeso Cristo, bangkurihan ng banal mong Hindu, at pupurihan daba at kapamilakanon. Sa sakong nila rin sablang makaguro kaya kami, Buebeniteng Rosario. Pagkasaming manalangin, hindi mong kakalimtimang at wagas at debosyon. Ang iwanin, itinanong, hintaw yung Rosario itawi, kinuwag na yun. Ito. Ayun guys, bali hindi ko natapos yung aking vlog. Hindi ko na nakuhanan yung misa at saka yung procession para sa limang kubol para mamaya. Kasi masyado masakit yung paa ko. Kasi ano yan sumumpong last 4 days ang aking arthritis. Ngayon nagpapagaling pa ako sa ngayon, kaya pero umatin pa rin ako naman, kaya lang hindi na ako nagsapatos, nakatsinelas lang ako. Yun nga dahil medyo magapa siya sa ngawit, kumikirot nga ba yan? Sa Kapampangan kumikirot yun nga po. Yun guys, hanggang dito na lang po yung aking vlog, at maraming salamat po sa panonood, at sana po huwag kayong magsawang
manood sa mga vlog ko. Kahit na yung iba ay walang kwenta. Pero okay naman. Solemn tayo ngayon na dahil tungkol sa ano yan, kay Papa Jesus. Yun nga po, yun ang celebration po yun ng Vigilia Espigas. Diyan nga sa may Palmayo. Dito rin po yan sa Florida Blanca. Ngayon pauwi na po ako at salamat po sa inyo at mag-iingat po tayo lagi at God bless po sa atin lahat. Salamat po.